Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ngayon po ay gabi na. Ayan, at nandito po ako kay Lolo Bading kasi dinala ko po si Tutoy at nalandian. Pinasantiguar ko po kay Lolo Bading. At may lagnat din po si Tutoy. Pero pinahilot ko na po si Tutoy kahapon kay Lola. Kaya lang hindi nga po gumaling. Yun pala po ay santiguarin si Tutoy. Kaya napunta po kami dito kay Lolo Bading para ipasantiguar. Dahil nga po hapon na ako nakapunta dito, kami ni Tutoy, ay sabing Lolo Bading, dito na kami matulog. Kaya bukas na po kami uuwi sa bahay. Si Ronaldin naman po ay naandun po kala nanay. Kaya yan guys, at nandito po kay Lolo Bading. Ayan guys, ngayon po yung umaga na. Dahil nga po galing kami kay Lolo Bading. Ayan, kasama ko po si Tutoy. At nagpagamot nga po. Ngayon po ipauwi na po kami sa bahay. At si Ronaldin po ay may pasok ngayon kasi kasali po siya sa summer. Kahapon po nagpasok po si Rona, hinatid at sinundo ko po. Kaya ngayong umaga ay may pang alas 8 po siyang pasok. Tapos mamaya naman pong hapon ay pang alauna. 2 oras lang naman po ang pasok niya. Ayan guys, at pauwi na po kami ni Tutoy. At si Tutoy po ay ano naman po, kaya lang medyo may lagnat pa rin. Pagdating po sa bahay, painumin ko po ng gamot. Ayan guys, uwi na muna po kami. Ayan guys, ayan, hindi pa ako nakapag-video sa dami kong nilakad. Wala akong na-video. Kasi po galing po kang Villa Aurora. Tapos ngayon naman po ay ma-payout sila dagay ng sa PWD kasama si nanay at saka si Ate Jen. Si nanay hindi po kasali, si Ate Jen lang at saka si Dagay. Kaya ginising ko na si Dagay kasi tanghali na, mag-aalauna na. At ngayon naman po guys ay si Rona. Intindihin ko kasi mapasok naman po si Rona. Pero bago ang lahat, magpapasirox muna ako ng ID ni Dagay. At ako po ay galing po doon sa munisipyo. Kagagaling ko lang po. At syempre binisita ko po yung papasukan ko po na tahian. Ayan, hindi ko na nga po na vlog. Kaya uli-uli po ako. Ayan, magtrasakay na kayo sa tricycle papuntang plaza. Saan baga? Poblasyon. Sa plaza na lang kayo bubaba, doon ko kayo pupuntahan. At ihahatid ko lang muna ito. At si Rona ay mapasok. Oo! Nandun, marami doon tao, mga matatanda, mga payout. Hindi ko alam kung sama-sama na din doon. Sama daw yun. Tricycle na lang kayo. At ano? Init. Nasaan ba yung sombrero ko? Wala ang sombrero ko. Si Jin. Nabili pa yata si Jin. Nabili pa nga. At si Tutoy iwan. Ay, mainom nga palang gamot si Tutoy. Nalimutan ko na. Toy, inom ka naman ng gamot. Nasaan na? Toy! Si Tutoy nasaan? Kasama? Ayun guys. Yung pong vice mayor po namin dito sa Kapalonga. Nakausap ko po. Nagpunta ako sa munisipyo. Tapos, yun, hinanapan pa ako ng trabaho. At agad-agad naman po na tinawagan ako ni attorney. At nabanggit ko nga po kay attorney na ang aking dating trabaho ay magtahi. Kaya ngayon, nagpunta na po ako dun sa tahian. Binisita ko po kung saan lang para bukas ay alam ko po kung saan yung tahian na yun. Pagdating ko po dun sa tahian ay wala pa daw po siya nakukuhang mananahi. Kaya sabi ko, ako po ay matagal lang nagtahi, kaya malamang maninibago na naman po ako ng pagtatahi. Kaya hindi muna po ako nag-ano ngayon kasi may mga lalakarin po ako na iba pang bagay. Hindi nga po ako naka-upload kahapon, tapos ng isang araw. Kasi may mga problema pong dumating. At ngayon ay nilalakad ko po. Kaya
hindi pa po ako nakakapag-upload. Ngayon ay pupunta po kami sa Barangay Poblacion kung saan po may payout ang PWD at senior citizen. Pero si nanay di pa po kasali sa senior citizen. Wala po kasi birth certificate si nanay. Kaya hindi pa mai-apply sa senior. Pag hindi magpapa late registered ng birth certificate. Toy! Toy, halika. Toy! Mainit. Halika. Mainit. Dalay mo dito. Okay na. Ayan guys, nagpa-xerox po ako ng mga ID nila nanay tsaka ni Ate Ijen. Dahil nauna na nga po sila nanay doon sa plaza, kaya hatid ko na lang po yung aking pina-xerox. Ayan. Tapos babalik po ako sa bahay. Wala po kasama si Tutoy sa bahay. Ayan guys, at nandito po kami sa barangay at payout po ng mga PWD at saka senior citizen, kumbaga po ipapasko. Yun po ay tigo 1,000 pesos. Ngayon, dahil nasikaso ko na po yung papel na ipapasa, sila Dagay po nandyan at payout nga po dahil okay naman nasikaso ko na. Uwi na po ako sa bahay at si Tutoy po ay walang kasama. At si Ryan po ay kasama ni Larry. Kaya si Kurahaw lang po ang naiwan sa bahay at saka si Tutoy. Kaya ako po sabi ko kay Dagay ay mauuna na akong umuwi. Magsakay na lang sila sa tricycle, sabi ko. At sila po ay 3. Hindi po kasya dito ang 3. And guys, uwi na muna po ako. Marami pong tao dyan sa taas. Ayan guys, at nandito na po ako sa bahay. Si Dagay po ay naandun pa sila. Silang 3. Si Ate Ijen at si Dagay ang ma-pay out. Si nanay po ay hindi po kasali. At senior citizen na nga daw po. Hindi pa naman po nakaka-apply si nanay sa senior at walang birth certificate. Kaya wala pong payout si nanay. Toy? Ni Dagi siya rin. Di kayo niligawan, sabi na maghanap daw ako ng ano ko, jowa. Sino? Hindi, si ano itong pangalan ko? Sino? Ayun, si Kati. Tapos pag may nagam mo sa akin, yung ate daw ni ano. Yung sinakyan yung tricycle, yung matanda. Hindi man yun, yung isa. Hindi, bata ko tayo ngayon sa namin. Taga Mabini, Ubang. Bilis lang parang kararating ko lang ay nagpapahinga lang ako ay nandito na agad kayo. Ibig sabihin, pag alis ko pala, bibigayan na. Ay di meron ng 1,000 si Dagay, may pang milk tea. Si Ate Ijen, ihiramin nanay yung 500 pambiling bigas. Ijen, ihiramin daw nanay pambiling bigas yung 500 mo. Bigas. Limandaan, huwag niya mong gastusin. Sila kami ng balas na may. Kami ng panty. Nagkaroon ko namin yung gas ngayon. Hindi, maaga pa naman. Ano ba? Hindi bumili na ng bigas. Bigas. Makaidi ko na sa iyo. Dalawa, sige sa pamilya. Ito ay, Ito to eh. Magmalagay natin ito. Simple na mga papel dito. Ako muna papel niya. Tapos na ito. Kala ko 2,000 ang bibigay, yung 2 Pasko. Isa.
Oh, ayun. Bakit mo kayo ito? Tingnan mo nga. ID ko yan. May kasamang ID. Kumating yan, baka man mali. Ito, akin to. Oo, Ganda yung sa akin. Ay, lubos si ate dyan ay. Ito. yung mga ano. Hindi ba magkakayo ng tangali? Nang ano? Tubig? Tuloy mo yan. Ah, nag-inom ka? Ay, wag ako. Mo yan, huwag kalilimutan yan. Yo. Ubo-ubo si Tita pa lang. Sobra na ng ano. Palamig. Kulang yun. Kinulang ng palamig. Ba, Jason, hindi ka nagising. Nagising pa rin yan. Iwanan na ng biyahe. May pa itong nag-ano ay, may pa ito yung nag-ano ng biyahe. Wala din iwanan ka ng biyahe. Kung si Jason ay dito ano nakahurar, makasali din yan sa PWD. Oo, kaya mo. Mag-apply. Kaso nga lang, kasali na ata yung si Jason sa Mabini. Sana yan dun. Ayun. Kaya lang, Hindi na nakakapit, hindi na nakakano. Mahal naman sa kapatid ang pera niya ata niya. Alam ko, ano pa rin yan. Ayan. Kaya ka na, Jason. Wala niya atang kanin. Ulam. Wala na. bumili ka na natin yung bigas mo. Tama na eh. Masama ka dagay? Ang bibili mo naman dagay. Ano, masa pa lang. Saan lang tira. Ikaw ate Jen, di ka masama? Bagong payout baga. Wala kang bibilin? Pulbo. Ah, sa pista na lang? Ay, sa pista na lang pala mabili si ate Jen ng pulbo. Ay, gusto mong laruan? Ha? Oh. Gusto mong ganyan ate Jen laruan? Ha? Hindi mo tayong bata. Hindi ka baga bata? Oo, eh, naglalaro ka baga? Oo. Ito. Kasi na yung tali niya, ang trahaw. Pero tayo nga Ayun guys. Hapon na. Medyo madilim na. Nagtingin po ako ng isda na sa mga maglalaot. Kaso ay wala po palang naglaot. Tapos ngayon, yung init ng panahon kanina, ngayong hapon, siya namang ulan. Yan guys, oh. Inabot po ako ng ulan. Uwi na po ako sa bahay at wala naman po isda. Malakas daw ang dagat kaya walang naglaot. Doon po sa may tabing bahay po namin, wala din isda. Wala nga pong lako si Evelyn. Kaya try po ako na pumunta dito baka ng isda. Wala, hindi naman. Ngayon, makauwi na po ako. Tapos hatid ko pa si Ate Ijen. Ayun, pahulaw-hulaw lang po. Bihira na po kasi kami makatikim ng isda. At pag may huli naman po doon sa may malapit sa may bahay namin, ay minsan hindi kami nakakabili. At walang pambili minsan. Pag may pambili, wala naman pong isda doon sa tapat namin. Palengke po manok. Yan guys, at medyo hulaw na.
Bukas po ay may lakad na naman po ako bukas. Yung pong nilakad ko rin po kanina. Ayan. Kaya halos yung pong nilakad ko kanina, hindi ko rin naman po na-vlog yun. Ayan guys, at kumakain na po kami. Ayan na si Ryan. Dumating na. Kasama po yan ni Larry. Ayan, dahil nga po ako'y nagtabo ng inumin. Kaso, nabagsak naman po yung inumin na tinabo ko. Ayan, baha na. Walisan mo kurahaw yan. Sa ibin mo. Tapos saka pa punasan ng tuyong pamunas. Ay di, wala na namang inumin. Maluugan baga si Jason. Basa oh. Basa lahat. Parang nag-ulan. Dito lang sa loob ng bahay. Nabagsak po kasi yung yung galon. Yung tinabo ko. Ito lang nga po kaming inumin. Punasan na lang yan tuyo. Pagkatapos mong walisan kurahaw. Hindi, inayos na magkakano. May tubig pa naman natira. Pwede pa yun, hanggang bukas pa yun. Kasya pa yun. Ito. Yakit ka namin tayo. Ito nirahin mo ka. Sayang. Wala, punasi yan. Ayusin mo ang walis kurahaw ha.